General MacArthur. Kung ito nga malinawon, kaya't kung mga tao impermi lang magipayon, di ka gulbag babasol kung ikaw inhumuron. Kaya makaturanon ilabi mag-abi-abihon, at kung nalainganan pamansura sinirangan. Tumikang anernani natin yung bungtong nga putli, progressive nga buntong ang General MacArthur. Kaya din nakahantang at nga esperansa ba, ala na dos ang kartilawi ay marasan MacArthur at hinilaw. Karinanhin na tukan na busikat paris ang taksi nga Palawan, o kurang kanipis nga gaway ang gikamalinin mo maglalaway may lupinya po ikon kung sabing manguripon. Wala na Diyos ang kartilawi ang marasan MacArthur at hinilaw. Karinanhin na tukan na busikat paris ang taksi nga Palawan, o kurang kanipis nga gaway ang gikamalinin mo maglalaway may lupinya po ikon kung sabing manguripon. Salamat sa inyong pagsayaw, Mr. Dante Barola. Kay baka man na yung